Hi guys. Hi guys. Okay naman. Grabe ka, wahi ang video. One, two, three. Kayo pinggan. Gagamitan pa tayo patan. Di ba may ano naman yung free food? Di ba may free food siya? Oh, meron yung budol pa. So guys, we survived the jump. We're the jumpsters. Jumpsters. Hindi man guli kita, kaya ang kasama ako. Sige, atras ang puta no. So ang situation ni diri guys, if mag-high tide siya, paglisod na mo og sulod, diri pa dong sa katong naay kuan, naay tawag ani? Katong nice non-sting nga jellyfish. See? Diri na kayo. Yawa ay. Mura maggamay yung bata. Oh, practice lang oy. Look kayo. Stop dili oy. PC. Nahadlok sa PC. Ano ba PC? There you go.
longer than a few minutes later. Look at you. So, mag Siargao Cave tour mo. Ako ni siya. Ito milag. Hindi na sa. Anong wala na gini? One eternity later. Last stop before going back. Yep, Crystalline Cave or Crystal Cave. Okay, so start na ang hike. Alright, padung na ta sa akong cave guys. Ito orta mo. Wa pa ko nakapabutang og elevator diri kay busy pa si Alfred. Akong butler busy pa. Kuan ha na siya yung mga lines sa meaning dili ta pwede madulog. Klaro. Oh, si ayog ana. Awo guys, gilak-gilak guys. Shining siya. Ah, mauding kristal. Ito na ang taas. Ano? Galing baby. Lisod na siya. Guys, naitanin guys. Pero di na siya pa. Kung magkuhan siguro ka ng cave something ba no? Ang solid na cave ka na magto. Gamay diri nga cave, and then as you can see guys, nag-sparkle mo na siyang tawag nila na crystal cave di ay. And then if makita niyo dito sa pinakatumoy, napay pwede sa namin dito, pero I think hindi na allowed nila since I don't know, layo pa na siya, layo pa na siya dito sa lisod. Uy, gago ka. Pag piso, dahil ako ka naman tulo piso. Hindi mo tayo ko Hindi tayo ko Wala mo. Ipakita mo. Naan siya yung small mo ko then pwede mo nalabay og coins and then wish mo din. And then from dira. So, Sa una. so dito dahil ako lang exit dito. Kaya naman buba ka. Okay. Kaya na.
Okay. Naka-disturb ta ang mga bats. So, for me lang guys, no? Dapat siguro, if maanhan mo ba, hindi ito na mag-isaba ka. Pero hindi ako yung nag-disturb mga bats. Diba? Hindi ka man nila para dito sa may bat. Tago ako na ako. Hindi amo. Hindi lang. Tapos sejak kita, sir. Dus mo kung hindi ka ano niya tuyo. Tabi-tabi po. Pag dus mo siya mo yung. Magkakita. Yes. Pero yan mo ka tuyo, tagtuyo. We are out. Kuman grabe mo sa street. April 17. So it's time to go home. Time to say see you again soon sa Siargao. Napagyapon may wala natuan of course. Okay. Kung mga uban nga island, napagyapon may wala natuan. Pero okay ra kay at least nakakuan mi atong Sohoton nga Sohoton Island. Micro na kayo guys. Lagoon. Lagoon is real. Anyway, so yeah. Mag-prepare na mi and then mato na may pier kay maglikat pa mi og ticket. So See you on the starting grid. bye. See you later.